No, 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 no. Wa tay kwarta. Mauna. Kay dili to ta materialistic, patay ko to mansad. Hab-hab dito, hab-hab diri. Ate, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Magsusuot ka ba ng singsing kung wala kang daliri? Malamang hindi. Magsusuot ka pa ba ng sapatos kung wala kang paa? Hindi din. So bakit ka nagsusuot ng bra, wala ka namang didi? Hello. Hello, Sayed. Sayed. Tali islab sa halip. Tali. Sabi tag video. Hey. Morning, madaling araw ngayon. Nagising ako. Naisip ko mag-video, charot. Gigising ka nga, naiiyak ka. Naiiyak ako dito. Namimiss ko mga anak ko sa Pilipinas. Naisip ko sana magkasama-sama kami. Ang 3 ko pang anak sa Pilipinas. Kawawa naman sila. Lumaki sila na wala ako sa tabi nila. Kaya gusto ko lumaki si King na kasama ko. Kasama kami sana. Sana nga. Puro na lang ako sana sa buhay ko. Sakit sa dibdib. Makikita mo mga anak mo na hindi sila kasama mo. Sakit sa dibdib. Naiiyak ka na lang. Kasi wala kang magagawa. Me finger, where are you? Kwanta. Mga copyrighted ta ng where I am, how do you do? Baby shark, where I am. I think to buy the holder of the camera, we cannot buy. Shada, my life, too much kuan. Garbage. Nag-angry si mama. Going crazy si mama, no? Nag-angry sa iyang self. Crazy. Si mama ni King kay crazy. Nag-angry sa iyang self. Ang mama ni King ay he is crazy. She's angry herself because she cannot buy holder of the camera. What kind of mama have si King? Majinon ang mama ni King. Mag-angry sa iyang self. Isulit naman. Ayaw ko i-drop sa imuhang kuan ba? Juwalit. Si King, kay i-drop niya si mamang niya og juwalit. I'm too much kuan of my life. I'm tired. Even the holder of the camera, I cannot buy. How many months I'm waiting to buy, but I cannot. My God, I'm angry too much. No, I'm just kidding. Nak, bebe ni mama. Bebe ni mamang. Nang kong galing-galing ni mamang. Kong galing-galing. Cute mo ang bebe ni mamang. Cute mo ang bebe ni mamang. Halamiya. Halamiya nga bebe. Papi episode. Kay copyrighted si mamang. Papi episode. Kay copyrighted is coming our video.